Hi friends, nanay, sa mga ate at sa mga mahilig magluto, I'll be showing you how I make steak. Perfect to for special occasions or if kailangan nyo ng food na madaling i-prepare for Father's Day, Mother's Day, Valentine's Day, or kahit sa normal araw lang na gusto nyong maging special. So kung may konting budget naman, no need to go to any expensive fine dining restaurants at kayang-kaya itong gawin kahit sa bahay lang. So just keep on watching! First tip, wag na wag niyong kakalimutan, very important to pat dry the meat using kitchen towel para mawala ang moist nito at mas maganda ang outcome ng ating steak mamaya. Season with salt and pepper. Make sure na mayroon din sa mga sides. I'm using extra virgin olive oil dahil cast iron ang gamit ko sa pagluto. Pero kung ang gagamitin nyo ay steel pan or non-stick pan, mas advisable na gamitin nyo ang canola oil dahil mas naa-absorb nito ang heat. Pero kapag cast iron naman, okay din ang olive oil para mas healthy. May iba na gumagamit ng kitchen thermometer. Pero kung hindi available, make sure lang din na mainit na talaga ang pan and then ilagay na ang ating meat. Maraming suggestions on how to cook steak. What I'm showing you now is the method that really works for me. Ipapakita ko rin yung difference when you keep on flipping or inaangat yung meat and kapag totally hinayaan nyo lang na maluto. Of course, magsasabi pa ako ng iba pang tips hanggang sa dulo ng ating video. And for more recipes, do not forget to subscribe to Kusina Chubby Hands on YouTube. So just click the subscribe button down below. Dahil manipis ang gamit nating steak ngayon, para maging well done, lulutuin ko lang to ng 4 to 5 minutes each side. Kung gusto nyo naman ng medyo medium well lang, at parang may pula katulad nito, bawasan nyo lang din yung minutes ng luto nyo. Kung medyo makapal ang gamit yung meat, then dagdagan nyo lang kahit mga 1 to 2 minutes para maging well done din. Yan, just to show you, ito ang striploin yung nasa baba and ribeye yung nasa taas. So for today, itong gamit ko ngayon ay 2 ribeye steak. As you can see, inaangat ko yung nandun sa upper part na meat. And dun sa baba, hinahayaan ko lang siyang maluto at hindi ko talaga ginagalaw at all. Pero dito makikita nyo na yung nandun sa baba, medyo nag-curl siya. So kapag binaliktad nyo na sila, ganyan yung mangyayari. Yan, as you can see, medyo naka-curve siyang konti, yung hindi natin ginagalaw na meat. So ganun ang mangyayari. Pero depende pa rin yan kung ano yung gusto nyong method. Para sa akin kasi okay din kapag hindi ko siya fini-flip or ginagalaw dahil mas nare-retain ang init galing sa cast iron, mas madali siyang naluluto.
If you notice, after ko i-flip ang ating meat, naglagay na rin ako ng butter para magkaroon siya ng sauce and ng lasa. And then isusunod ko ang ating garlic. For the garlic, 3 to 4 pieces, okay na yan. And then maglalagay tayo ng rosemary and ng thyme. Very important yan para talagang magkaroon ng distinctive na lasa ang ating meat or ang ating steak. Pero kung hindi available, pwede kayong gumamit ng nasa bottle na katulad nito. If not, kung wala talaga, okay lang din yun dahil na-season na natin ng salt and pepper ang ating meat bago pa lutuin. If medyo nag-dry na siya dahil na-absorb na nung meat yung butter na nilagay natin kanina, pwede kayo mag-add ng butter din ulit para mas makadagdag ng sauce. Ayan, well done na ang ating steak. So just a reminder, huwag niyong gagamitan to ng fork at tutusukin ng meat para malaman kung luto na. Just follow the given minutes and sure na okay na rin ang ating steak. On the same pan, you can cook asparagus katulad ng gamit ko ngayon, or corn and carrots, or French beans para sa ating side dish.